We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. A wonderful and blissful morning kanatong tanan ug sa ato ang mga kapuso nga excited ang mutan-aw sa ato ang programa GMA Regional TV Live ngayong makita Lunes hangtod Biyernes gikan sa alas 8 sa buntag. Ako gihapon ang inyong host karong buntaga, Cecil Kibod Castro. And sa atong mga kapuso nga hilig mulaag o kaha magbakasyon taliwa ning panahon sa pandemya, ayaw gihapon kamo pagkumpiyansa mga kapuso, tumanon gihapon nato ang tanang health protocols alang sa atong kaluwasan. Busa sa way paglangay-langay sa Biztalk unya mga kapuso, atong mahinabi ang kapuso actor and bida sa Oh My Love sa GMA Telebabad nga si Mr. Benjamin Alves ug sayranta ang mga tips sa aktor. Ug subay sa pagsaulog sa World Kidney Day, ani ay usa ka doktor nga maghatag kanato og mga tambag sa pag-atiman sa ato ang mga kidney ilabi na ning panahon sa pandemya. And sa katong mga libon suroy nga gustong magpa-makeover, ani ay usa ka makeup artist nga maghatag kanato og paglaom ingon man tips kung unsaon pag-atiman sa ato ang kaugalingon ug unsay mga angay buhaton aron mosamot kita kagwapa o kagwapo. Busa mga kapuso, subay sa nagsingabot nga Holy Week, pipila ka nato ang nangita og mga lugar kung diin mamahimong maka-reflect og maghinulsol. Busa ayaw kamo ka problema kay aduna kami ikasugyot kaninyo nga mga lugar. Usas mga sagadagsaon sa mga tao panahon sa Semana Santa mao ang Q Park nga nahimutang sa lungsod sa Compostela, Cebu. Makita sa 200 ka hektarya nga luna ang dakong estatwa ni Birhen Maria, ingon man ang Way of the Cross nga mo'y usa sa nakapaagni nga bisitahon sa mga turista, ingon man sa mga deboto. Gawas nga libre kining adtuan, mamahimo usab kang makahike o kaha magcamping sa maong lugar. Apan tungod kay ania pa ang pandemya mga kapuso, mas haom gihapon nga anha lang sa ta sa ato ang mga panimay mamalandong. Ang importante nga makahimo kita og self-reflection. Matagabi nagpakilig siya kanatong tanan isip si Doc Migs alkansya sa Oh My Love. Busa, kumustahon ta karong buntaga si Doc Migs himself, Benjamin Alves. Maayong buntag, Ben. We're so happy you're back here sa GMA Regional TV Live. Thank you. Maayong buntag po sa inyong lahat. Thank you for guest morning. Maraming salamat. Ben, kumusta ka na? What's keeping you busy these days? We're still grinding and taping po for All My Love. So, marami pa po kaming mga pasabog at nakakatawang eksena para po sa inyo. Ayan, pag-usapan natin ang Oh My Love more later, ha, yes, Ben? Pero for now, let's talk about your much-loved pet, your very pretty puppy na si Nala. How important is Nala in your life, Ben? Sobrang loving, sobrang napakalambing, sobrang playful. So, kahit pagod na pagod ka na, from taping, pag nakita ko siya kahit sa FaceTime man lang, nawawala lahat po ng pagod. Ang sarap sa feeling na provide mo yung mga kailangan niya. At kita mo na grateful siya. At parang may sense ka na purpose, may sense ka na paggising mo. Nandiyan siya agad, gusto niyang bumati sa'yo. Kahit mabigat yung iniisip mo, wala siyang ganun. Wala siyang a good source of hope or good source of happiness.
And this time, another source of happiness, itong bagong series nyo, itong rom-com nyo na Oh My Love. How happy are you to be leading this very entertaining and very insightful rom-com series? Really, really honored na we're offering a show na not only provides some comedy sa mga local, mga kapuso natin, but also some really timely lessons para po sa kanila, lalo na po yung advocacy po na show namin is about financial literacy. So bilang si Doc Mix Alcancia, meron po akong show sa loob ng show po namin na tawag ay Alcancia ng Bayan. Magka po si Mix Alcancia is ang doktor ng medisina sa doktor din po ng bulsa. And balik-tambalan din kayo ni Lovie po dito, who happened to be your very first leading lady. What do you like about working with Lovie? That every time we work together, we somehow even manage to get closer. Na mas, akala ko kilala ko na si Lovie, pero marami pa rin akong nadi-discover sa kanya. Marami po nalalaman tungkol about her kahit parang 8 years na kami magkakilala. At sa eksena naman, parang laging may bagong pinapakita si Lovie. Ngayon, bilang Sense and Kipit, na alam naman po natin na si Lovie is very known for dramatic roles. May in-love po sila, nakaka-in-love po yung role niya na mas lighter, mas siya po yung nagpa-punchline ng comedy, saka yung energy niya. How about your character dito bilang si Doc Migs Alcancia? What do you love about portraying Doc Migs? Ano yung nakikita mong mga best qualities niya? I love that kahit successful siya, kahit napakayaman na niya, nandun pa rin po yung puso niya, nandun pa rin po yung pagmamahal niya kay Lolo Badong, kay Tito Leo. Nandun na po yung malasakit niya sa mga the people that are less fortunate. And Ben, you mentioned earlier si Lovie nalilinya sa drama, ikaw din nalilinya ka sa drama, but this time nag-rom-com ka, kasama mo yung mga veterans and mga amateur comedians. How fun is it to be doing comedy this time? Ano yung mga natututunan mo sa mga co-stars mo? It's super fun. Yun na po yung pulso ng ng heartbeat po ng show namin, kahit off-cam po, kahit sa taping. Comedy po talaga. But para sa'yo, how helpful is comedy for the viewers? Especially ngayon na medyo hirap pa yung panahon natin ngayon. How important is it for you na mapasaya mo sila through Oh My Love? Parang laughter, parang shows like this gives us a chance to feel like we're getting back to normal. We're getting back to things, how things were before this whole ordeal happened to us. It helps us forget, kahit momentarily, helps us our problems in a way na mas makaka-manage ka. Because nga, lahat po tayo may pinagdaanan, may pinagdadaanan pa rin. And aside sa pagpapatawan nyo, advocacy din ng rom-com na ito, ang financial literacy, which is quite timely ngayong may pandemic pa. Ikaw, Ben, how do you discipline yourself to really stick to your own budget? Talaga po mahirap siya minsan. Pero I think if 2020 taught us about is to really value what you have now. And thank you for sharing that, Ben. And of course, every night nakatuto kami sa Oh My Love. So, Doc Migs, please thank and invite our viewers na abangan pa ang mga upcoming episodes nyo. Again, mga kapuso, maraming salamat po for supporting us sa Oh My Love. Sana po hindi po kayo magsawa until the very end. Maraming pa po nakakatawa, nakakakilig, at nakakapulot po ng aral. So thank you. Hope to see you guys soon. Hopefully in person as well. So take care and ingat po sa inyo lahat. Take care din. And daghang salamat, Ben. See you again soon. Daghang salamat. Thank you. And that was Benjamin Alves, mga kapuso. Sundin ninyo ang nagkalingaw ug nagkakilig ng mga episodes sa Oh My Love matag gabi. And more to come pa sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Subay sa pagsaulog sa World Kidney Day karong adlaw, dungantang palauman pa ang atong kahibaw mitungod sa kamahinungdanon sa atong mga kidney, pinaagi ni pediatrician Dr. Vivina Chu.
Mayong buntag, Doc Chu. Una sa tanan, how are you doing, Doc? May buntag, Cecil. Salamat sa pag-accommodate namo. Okay. Dagang salamat usab, Doc. Doc, kay naghisgot naman jud ta sa kaanindot sa ato ang kabuntagon. Mamahimo ba nimong idalit kanamo ang kamahinungdanon sa pagsaulog sa World Kidney Day? Okay, so kining programa ha, global ni siya, Cel, no? So dili ni siya sa Philippines ra, no? This is all over the world. That is why it's called World Kidney Day. Ang ato ang tema karong tuiga, relevant ni siya kaayo kay it is living well, no, with kidney diseases. Ang ato ang gi-focus niini ang pasyente o katong ilang mga kauban nga nag-take care nila. Unsay tinguha o katuyuan niini? Ang tinguhaan ni is pagpahimangno nga ang kining kidney disease dili ni siya ingon nga wala na tay mahimo, no? Atong gamon ang katong mga pasyente nga dunay sakit sa kidney. I-focus nato ang mga butang nga, for example, ang mga medicine nila kinahanglan tultulon pag inom. Ang ilahang pagkaon tultulon pod ang unsay gidili ug unsa poy importante nga masustansya. Ug ang ilahang mga pag-inom sa tubig na ay mga sitwasyon nga ilimit ang tubig na po sitwasyon nga painom silang ubay-ubay nga tubig. O ang kanang pinaka-importante sa tanan ang ilang schedule sa ilahang dialysis. Doc, for the information sa ato ang mga viewers, unsay function sa ato ang kidney sa atong kalawasan? Okay. Ang kanibang ato ang kidney, pariharan ni ka-importante sa kasing-kasing, no? Tanan nga atong mga nakaon nga hugaw, kay doon naman tayong gitawag metabolism, no? Ang katong dili gikinahanglan sa lawas, i-eliminate na siya sa kidney. So kung pananglitan ang imong kidney dili na mo function, mupundo tanan ang hugaw sa lawas. Mao na nga lain na imong paminaw, maglabad imong ulo, di ka makakaon, magsuka-suka ka, tungod kay ang waste product sa lawas wala nimo mapagawas. So og dili mapagawas na sa natural nga paagi, mo na gitawag nato nga we will resort na to renal replacement therapy. So duha ka paagi na nga ipagawas nato, no, kanang gitawag nato nga hemodialysis through the blood. Ang usa gitawag og peritoneal dialysis. Doc, unsay mga timailhan nga adunay problema sa kidney ang usa ka tawo? Ang number one, tibuok kalibutan nga hinungdan nga nadaot ang kidney is because of diabetes. High blood pressure, high blood pressure is the second most common. Unsa puy color, Doc, sa urine o ihi if your kidney is failing na? Depende na, no, kay kanang pumingon na ta nga wa na mo function atong kidney, ang atong ihi mo ra lang tubig, so wa na color. Kaya ang usa ka function sa kidney, mao ni, no? Kung gamay ra ang imong giinom nga tubig, i-conserve na niya. So ang imong ihi sa buntag, di ba, yellow kaayo? Kay ispiso man siya. Pero during the day, sinakang inom og tubig, madilyot na imong ihi, no? Doon na po uban nga sakit, labi na sa mga bata, nga ang ilahang hinungdan sa sakit, ang color sa ihi is murag tuba ang color or murag tea-colored urine. Pagpasabutan na, nag-ihi na sila og blood in the urine. Doc, sa laing bahin, anhita sa mga societal issue kay ang kidney mo ay usa sa most trafficked human organs. Unsaon nimo pagkumbinser niining mga Pinoy nga dili ipamaligya ang ilang mga kidney, Doc? Okay. Karong panahon na ba, kanang kuan na kayo, vigilant na, nagmatngon na ang gobyerno. Dili na sila mo allow nga ang ato ang mga katawhan ibaligya ilahang kidney. So karon dako kayo ang kanang kausaban before mo transplant ang
surgeon or ang transplant team, kinanglan sila moagi sa kanang gitawag og ethics committee. Susihon yun na nga ang kining nag-donate sa kidney, imo ba ning paryente, interviewon yun na sila day. Lastly, Doc, what's your message para sa ato ang mga viewers in line with the celebration of World Kidney Day? Okay, so kining ato ang World Kidney Day is to make the public aware nga ang kining sakit sa kidney dili niingon nga walay kaugmaon. As long as mo follow ta sa mga pahingmangno, ang kinabuhi sa pasyente mo taas-taas siya. So I hope this message will reach everybody who is suffering from the kidney disease. Dagang salamat, Dr. Vivina Chu, sa pagahin og oras karong buntaga. Salamat sa inyo, ha? Okay, salamat, Cecil. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Sa milabayng mga adlaw nag-viral ang pagpaglibre og makeover ngadto sa mga yanong taw ni professional hairstylist ug makeup artist Richard Strands. Ato pa siyang mas ilailahon karong buntaga. Magandang umaga, Sir Richard. Una sa lahat, how's your morning, sir? Ayan, mabuti po sa inyong lahat. Sir, your kindness towards other people sa panahon ng pandemya is very inspiring po talaga. How long have you been doing this, sir? Nung nakapagtrabaho na ako, yung pwede na akong tumulong, in-start ko muna siya talaga sa family ko. And then, nung meron na talaga akong may sarili na akong income, kapag may mga taong pwedeng tulungan, tinutulungan ko talaga sila. Ano po yung rason ba't naisipan niyo pong gawin ito para sa ibang mga tao? Para po kasi sa akin, parang love ko po talaga siya. Kapag kasi meron ako nakikita talaga na nahihirapan or something kailangan po ng tulong ko, talagang binibigay ko po yung best ko para at least may share ko po yung blessing. Ayan. Isa po sa nag-viral na tinulungan niyo po, sir, si Sir Dennis Pascual. Saan niyo po nakikita madalas si Sir Dennis at bakit po na napili niyo siyang i-makeover? Isang araw nakita ko siya sa tapat ng mismo ng shop ko, inalok ko siya ng coffee kasi nga kasi morning 'yon, lagi ko siya nakikita morning. May junk shop kasi na malapit dito sa sa shop ko. Ito yung street na kung saan siya dumadaan lagi and nagpapahinga siya kapag pagod na siguro siya and then binibigyan ko siya lagi ng coffee and then siguro naging siya sa akin yung parang alam mo yung parang kampante na siya sa akin and then nung time na napadaan ako sa kabilang kanto nakita ko na naman siya and then sabi niya sa akin na kuya, saan ka pupunta? Sabi niya gano'n. Yung alam mo yung in-approach niya ako, pero before hindi talaga siya, hindi siya nagsasalita. Ayun, natuwa naman ako and then sabi ko sa kanya, kapag gusto mo yung paggupit, punta ka lang sa shop, ililibre kita ng gupit. Nang mag-viral si Dennis Pascual, marami ang naantig sa mga pinaggagawa mo. May mga tulong po bang dumating para sa kanya? Marami natutuwa sa kanya. Alam mo yung meron na rin na nagbigay sa kanya ng cellphone. Dati ko rin siyang bride. Dati ko siyang customer. And then natuwa kay Kuya Dennis. Alam mo yung kasi nakita sa kanya yung pagiging magalang niya, pagiging marespeto niya. Natuwa yung mga namin subscriber namin sa YouTube. And then meron na mga nagpapadala na binilan siya ng cellphone. Aside from Dennis Pascual, sino pa po ang mga nabigyan nyo ng makeover? Yung charity wedding, yung mga kasama ko po na Pampanga wedding supplier po dito sa atin, nagtulong-tulong po kami para mabigyan po namin sila ng free services. Ayun po. So why not ibigay po namin yung 'di ba, yung
free services namin dito sa mag-asawang mga ngalakal din po sila. So 24 years na po silang mag-asawa at may 6 na anak at pangarap po nila na magkaroon ng isang kahit na simpleng kasal lang po at ayun nga po na isa katuparan po namin. As a professional hairstylist at makeup artist po, para sa inyo, ano ang tunay na kagandahan? Ang tunay na kagandahan po talaga, yun yung mga ginagawa mo sa kapwa. Kasi para sa akin, yung ginagawa natin lahat ng to, dapat ito yung alam mong magiging maganda ito sa paningin ng Diyos, hindi lamang sa paningin ng mga tao. And Sir Richard, ano po yung mensahe nyo sa lahat ng mga nanonood sa atin dito sa Central at Eastern Visayas? Huwag lang po kayong mawalan ng pag-asa, lalong-lalo na ngayon ay nakakaranas tayo ng pandemya at lalong-lalo na lahat po ng mga tao ngayon ay kailangan maging madiskarte lang sa buhay. Pwede nyo po kami mapanood sa YouTube channel namin, Richard Strands. Ayan po, lagi po kaming nag-upload ng mga daily vlogs po namin. Maraming salamat at God bless you po, Sir Richard. Kaganina sa Biz Talk atong nahinabi ang bida sa Oh My Love series nga si Benjamin Alves nga mapasalamaton kaayo nga malakip sa maong programa nga pinaagi niini nakahatag sila og good vibes alang sa kadaghanan. Samtang ning pagsaulog nato sa World Kidney Day karong adlaw, gipahimug-atan ni Dr. Vivina Chu ang saktong pag-atiman sa atong mga kidney aron kita malikay sa mga sakit ug sa mga komplikasyon niini. Samtang atong usab na ila-ila ang makeup artist nga si Richard Strands nga pinaagi sa iyang talento sa pag-makeup o makeover nakahatag og kadasig sa mga tawo nga iyahang masugatan sa kadalanan ingon man sa mga netizens. Mga kapuso, bisan pa man sa mga pagsulay nga to ang giatubang ning panahon sa pandemya, makahatag gihapon kita og hinabang sa atong isig kataw. Dili kinahanglan nga material nga butang apan paghatag lang og suporta ug kadasig, igo na kana nga pang #spreadkindness. Busa aduna kami ibilin nga words of inspiration alang kaninyo. When you do something noble and beautiful and nobody noticed, do not be sad. For the sun every morning is a beautiful spectacle and yet most of the audience still sleeps. Gikan ni John Lennon usa ka sakop sa British band nga The Beatles. Ug alang sa dugang detalye, log-on lang mo sa atong official website www.gmaregionaltv.com. And mga kapuso, subscribe na mo sa ato ang YouTube channel GMA Regional TV alang sa mga dugang episode sa atong programa. Daghang salamat mga kapuso sa kanunay ninyong suporta sa ato ang programa, ang GMA Regional TV Live. Ug tutok lang mo matagbuntag kay daghan paminggiandam nga mga episodes alang kaninyo. Ako ang inyong kapuso, Cecil Kibod Castro. See you on our next episode mga kapuso. Have a great day, stay safe and stay healthy.